meron po tayong makikita kung na natin ang dumi natin. Okay? Very important yan. Ang mga doktor, lagi tinatanong sa pasyente, ano napapansin mo sa dumi mo? Okay? Ano yung forma? Ano consistency? Ano kulay? Baka may makita ka pang bulate dyan, may clues. Okay? Pwede malaman kung may sakit misan dyan lang nakikita sa dumi. So, stool color, consistency. Yan. Tingnan natin. Actually, magugulat kayo, pinag-aralan yung, ito muna tayo, consistency, yung tigas ng dumi. So, merong 1 hanggang 7. Pag number 1, type 1 ka, sobrang tigas ang dumi. Pag type 7, sobrang tubig, nagtatae. So, 7 nagtatae, 1 constipated. So, paano natin malalaman sa itsura? Pag nakita mo na bilog-bilog na parang bato, parang bato siya. Ay talagang constipated yan. Matigas yan. Pag hinayaan mong ganito, one week, two weeks, pwede ka mag-almoranas, magkasugat sa puwet, di ba? Mahirap yan. May anal fissure pa. Number two, okay, palambot tayo ng palambot. Matigas pa rin siya, para siyang sausage, pero magkadikit na siya. Pero matitigas pa rin siyang bilog-bilog. Okay, lumpy na siya. Constipated pa rin yan. Pero medyo solid na matigas. O, masakit yan pag lumabas sa puwet natin. Number three, ito. Para na siyang sausage o hotdog na medyo mas makinis na. Okay, so pag makinis na, normal na yan. Healthy na yan. Papunta na tayo sa number four. Ito, parang ahas na to, eh, Parang snake. Medyo malambot na. Yan ang pinaka-normal. Sakto siya. Hindi yan masakit pag lumabas sa puwet natin kahit may almara. Paano? Ano na siya? Smooth na siya. Ang problema dito sa matitigas, minsan may nakain tayong mga matitigas na bagay, di ba? Merong mga parang tulis-tulis yan eh. Minsan may mga hindi talaga natutunaw lahat. Kaya kung merong matutulis-tulis diyan tapos may almoranas ka, nako, paglabas yan, sugat. Kaya dapat dahan-dahan. Kung di masusugat ka. Kaya delikado to eh. May complication to sa, sa Almorana. So ito gusto na natin, number four. Pag number five, okay pa rin naman to. Kaya lang hiwalay-hiwalay na siya. Malambot na siya. Okay, pwede po kayo mag-comment. Ano yung uh, type ng dominyo. Ito, medyo magtatae. Eh, pero okay pa rin naman to. Number six, ito hiwalay-hiwalay na. Pag hiwalay-hiwalay na siya at parang tubig-tubig na siya, dia diarrhea na to. At pag ito, champurado na, champurado na parang tubig na, diarrhea na yan. So, 6 and 7, sobra lambot na ang dumi. 1 and 2, sobra tigas. Ako, mas gusto ko number 5 eh. 4 or 5 lang tayo para sa may almoranas. Mamaya, may tips tayo sa diarrhea and sa constipation. So, yan, forma 1 to 7, dapat alam nyo yan. Tapos, mamaya papakita natin yung mga abnormal. Ah. Ano ang normal ng pagdumi kung normal ba? Dapat ang kulay brown. Brown, a little light brown, dark brown, okay lang yan. Kasi merong bilirubin eh. Galing sa liver, galing sa gallbladder yan, okay? Maamoy ba ang dumi? Normal lang maamoy. Maraming bakterya kasi. Dapat hindi masakit ang paglabas hindi ka umiiri ng sobrang tigas dapat. Dapat malambot nga siya. Eh. Dapat yung type 4, type 5 lang. Eh. Soft to firm ang dumi. Mas maganda kung dudumi once a day. Okay? Once a day, twice a day, normal pa yun. Okay? Pag naging 3 times, 4 times a day, malambot na yon Kung once a week, sobra naman tigas na yun. Gano'ng katagal na pagdumi? ano <laughs> Dapat mga 10 minutes to 15 minutes tapos na. Okay? Pag nasa banyo ka 30 minutes, kalahating oras, ay baka constipated ka na. Baka may hemorrhoids ka na o may ibang problema ka pa. Okay? Ngayon, depende sa kulay ng dumi, malalaman din kung may sakit o wala. Ito po. Healthy colors at medyo unhealthy color. Pag brown Normal, yan. Light brown, pwede, pwede pa. Paano kung green? Green kasi minsan, baka meron ka na inom na vitamins, or marami kang gulay, na parami ka ng kangkong, spinach, nagiging green din yan. Misa may fiber pa. Paano naman kung yellow? Yellow na parang may mantika, na greasy, na oily, na yellow. Minsan, mabilis ang pagdumi mo. Baka meron ka nakain na uh, gatas na hindi na nagtaika, ka, may lactose intolerance ka, medyo magtata ito nagiging uh, yellow. So, pero kahit ng ibang kulay, normal pa to dapat. 1 to 2 days ganito kulay, walang problema. Basta wag lang 1 week o 2 weeks. Paano naman pag ang dumi mo kulay puti o nag light color or light gray? O ibang usapan 'yan. Pag ang kulay na itatanong agad ng doktor, naninilaw ka ba? May jaundice ka ba? Ang ihi mo ba? Madilaw ang ihi? Anong ibig sabihin? Kulay maputi ang dumi, madilaw ang ihi. Usually, may liver problem, may gallbladder problem. May nagbara doon sa bile. Nagbara. So, pa nagbara sa bile, lumalabas sa ihi, ayaw lumabas sa dumi, yung bile ang nagbibigay, yung nagbibigay ng kulay, So nagla-light siya. Titingnan ko may liver problem. Baka may bato sa gallbladder o sa bile duct. Ito yung ayaw natin, kulay itim. Okay? Pag kulay itim, lalo na yung parang ano po to eh, uh, dinuguan. 'Di ba ang ang uh, dinuguan red yun, 'di ba? Pag nalagyan ng suka, nagiging uh, itim. Ganon din nangyayari. Pag may dumudugo sa katawan, let's say may ulcer dumudugo ang tiyan, may sa esophagus may dumudugo, tapos may acid yung tiyan natin, nagiging itim. So, pag may itim, possible may dugo. Tsaka, uh, nakakita na ako ng ganitong itim na may dugo, parang, parang tar siya, tari, parang, parang paste na may ibang amoy. Amoy malansa na parang, malansa na parang dugo. May, may ganun ang forma niya. So, black tari may dugo sa tiyan. Dumudugo. Malamang ulcer yan. Pero, pag maitim, pwede rin naman nakainom ka ng iron supplement. Pag iron supplement, nangingitim. Or, marami kang kinain dinuguan. Okay, marami kang kinain dinuguan, nag-iron supplement. Pwede mangitim-ngitim. Pero, pag tinanggal mo na yon, Ah, uh, yung uh, tumigil ka na sa iron supplement or uh, uh, dinuguan, dapat babalik sa normal. Pero pag laging tim duguan, papa-check. Pag pula ay eh, dugo po 'yan. Ayaw natin 'to. Bright red, eh. pag bright red, ang dugo pwede sa almoranas, pwede sa colon, may dumudugo sa small intestine, large intestine, pwedeng colon cancer pag ganyan. So itong dalawa ang hindi maganda. Okay? Red pwedeng dugo. Although red, meron din naman mga pagkain red. Meron kang kinain na masyadong red, pero bira lang naman yun. Black, ayaw mo rin. Isa pa, parang lapis ito. Sobrang nipis. Minsan, pag ganitong sobrang nipis, pwedeng masikip yung sa puwet natin. Yung anal sphincter, masyadong masikip kaya parang lapis lumalabas. Or pwedeng may colon cancer. Yun yung ayaw natin. Kasi nga may bukol doon sa kolon kaya paglabas laging manipis. Kung paminsan-minsan okay lang 'yan, baka malambot lang dumi mo. Pero kung palaging ganyan, hindi po maganda. Okay. So bakit nagbabago ang kulay? Bakit nagbabago yung tigas ng dumi? Ano mga dahilan? First, baka may nakain kang sira, food poisoning, magtatai ka. Stress, sobrang stress may exam, may gagawin, biglang magtatae. Okay lang yon. May irritable bowel syndrome. Lagi rin nagtatae o minsan constipated. Dehydrated, pagkulang ka sa tubig. Okay? Diba sinasabi ko sa inyo, walong basong tubig or liquid in a day. Hindi ka umiinom ng tubig, titigas ang dumi mo. Okay? Malakas ka sa alak, sa kape. Hindi ka umiinom ng tubig, puro alak and kape. Pwede ka rin ma-dehydrate magko-constipation. Kaya na stuck ang dumi niya. Kulang ka sa fiber, kulang ka sa gulay. Okay, kailangan mo kasi yung gulay. Ang maganda kasi sa gulay, marami siyang parang walis-walis. Parang walis ting, -ting eh. Para siyang marami siyang fiber. Dahil mara ito, fruits and vegetables, parang yung mansanas, di ba? Yung balat niya, marami fiber. Kahit yung orange, yung pongkam, di ba? May mga fiber yon, Yung suha, may fiber. Pag maraming fiber, may bulk. Parang solid siya. Pag dumaan siya sa small intestine, large intestine, tuloy-tuloy siya may laman. Paglabas niya, maganda ang dumi. Isang bagsak maganda. Pero pag kumain ka ng puro kanin, puro karni lang, pag nadurog yun, parang liquid lang yun eh. Kaya hindi siya, minsan nagko-constipate, tumitigas siya. Mas maganda yung maraming fiber. Parang winawalis niya yung dumi sa bituka natin. Kung meron kang allergy sa pagkain, hindi ka pwede sa gatas o ibang pagkain, pwede ka rin magtae. Medical condition, ito nga, may colon cancer, ayaw natin, nagbabago yung dumi. Papastool test tayo, pwede pa check yung dumi sa laboratory. Meron silang ano doon, uh, plastic container. Uh, pag binigay mo sa kanila, malalaman kung may dugo, kung may, kung may bulate, misa may bulate. O baka iba, nakalunok ng barya. Sana lumabas yung barya. Di ba, makikita mo? Or meron ka na kaing uh, okra. Minsan, lumalabas yung seeds, di ba? Meron din eh. Depende. Kung may thyroid problem, hyperthyroid, nagdudumi din. Malambot din ang dumi. Irritable bowel. Meron din inflammatory bowel disease. Ito, medyo rare pero nagdudugo din yan. So, tips para gumanda ang pagdumi natin sapat na fiber, gulay, tulad na sinabi ko, dalawang tasang gulay sa isang araw, maraming tubig, 8 glasses of fluid in a day, probiotics, okay naman ang probiotics, uh, supplement siya na nakakalambot konti ng dumi, uh, lifestyle change, tigil sigarilyo, galaw-galaw, exercise, lakad-lakad, diba? alog-alog, pwede sumayaw, pwede mag-stretch, Lalo na pag tumatanda po, about 40, about 50 years old, bumabagal ang galaw ng bituka. Mas matanda, mas constipated. Mas matanda, mas mabagal ang galaw. Mas matanda, mas kulang ang uh, gastric juice natin. Yung pang, kahit yung pancreas, yung pantunaw ng taba, pantunaw ng pagkain ng tiyan natin, mahina na. Kaya pag matanda na, medyo pag senior na, pag kumain ka, hindi ka matunawan. Kasi kulang na ang panunaw, mabagal pa yung galaw, kaya constipated. Para bawiin yan, dahan-dahan ng kain, plus galaw-galaw, exercise, lakad, o mag-stretch. Para mapagalaw. Yung iba nga, minamassage pa yun tiyan, inaalog-alog eh. O tumatalon-talon sa umaga, pwede rin yun. Diba? Pinipisil-pisil dito, pwede rin. Para lang gumalaw. Kailan ko konsulta? one week, two weeks na abnormal yung kulay or magpa-check kayo kung may nakita kayong abnormal. Kung may bulate nakita, pa-check kayo baka may bulate. 'Di ba? May gamot para sa bulate. Constipated. Okay, pag constipated ka, matigas ang dumi, yung type 1, type 2 na sinasabi ko, na matigas ang dumi, more exercise, more water, fiber-rich foods, maraming gulay at meron tayong mga pampalambot ng dumi. Train your body to go. Pali, gawin mo schedule para masanay yung... Tiyan. Every morning do dumi, every evening do dumi, pili ka ng time mo. Paulit-ulit para masana siya. Anong magpagkain, pagkain, gulay at prutas pampadumi? May kodigo ako. Apat na P, four P's. Pakwan, malakas makalambot ng dumi. Pakwan. Papaya, medyo-medyo. May tulong lang konti. Papaya. Pears, peras. Pears. Okay din ang pears. Prune juice, malakas din. P. Pero wag naman sa baso. Mga one-fourth glass lang ng prune juice. May nabibili. Kasi kung sumobra, baka magtai ka naman eh. Grapes, nakakalambot din. Mangga, konti. Ang problema lang kasi, pag damihan mo ang grapes, damihan mo ang mangga, damihan mo pakwan, tataba ka naman eh. Okay, hindi rin pwede masyadong marami. Maganda halo-halo. Konting pakwan, konting papaya, konting grapes, konting-konting. Tapos lagyan mo ng mga gulay. Gulay, okay naman. Uh, mas malakas ang mas malaki ang dumi mo pero kung meron ka ng almoranas o may sugat na yung sa puwet mo pag maraming gulay minsan uh, masakit pa rin eh kasi malaki siya eh medyo lalaki yung dumi kaya paglabas baka masugat pa rin kung gusto mo mas suabe itong prutas, mas malambot siya. Mas malambot tong mga, mas lalambot ang dumi dito sa prutas. Papaya, pakwan. Actually, kahit mga apple, carrots, okay din, nakakalambot din. Depende sa iyo. Pag nagtatay naman, kabaliktaran, paano naman kung sobra lambot? Pag sobra naman lambot, pwede ang saging, mainly saging, nakakatigas konti, pero actually yung saging gusto mo yung potassium niya Pag nagtatay ka, nawawalan ka ng sodium, ng potassium, kailangan mo saging for potassium, brat diet tawag niya pag nagtatay. Banana, rice or lugaw, apple, pwede apple, toast, toast bread, pwede. Yan. Pwede ka rin ba nagtatay itong mga salted crackers lang? Pwede yan. Kahit anong salted crackers na local, o gelatin, saging, o sports drink, pwede rin, sabaw, tsaa, pwede rin yan. Ayan, pag malambot ng dumi. So, yan po. Sana po nakatulong to. Mas maganda nandito yung dumi natin. Comment po kayo, type 4. Ako, mas gusto ko nga type 5, mas malambot, lalo na kung may problema kayo sa almoranas. Para malaman natin kung healthy o hindi. Papacheck po tayo sa gastroenterologist kung may problema sa pagdumi. Salamat po.